Dayanir Vlogs. Ito muna. Alam mo mga idol, ito. Ito ng pang-sangyup. Yung pang sa noodles, gumagana. Tapos ito, isa hindi. Sa ihawan niya. So, ganito lang, check nyo lang mga idol. Baka, yung wire niya lang napupunta sa heating filament niya. Tulad niya nito, patid. To, tinahin ng ng mabait. So, ayan. Pagtungan lang natin mga idol. So, yung mga simpleng lang, mga basic lang na problema niya. Tulad nito. So, dugtong natin to mga idol, tapos try natin. A few moments later. So, ayan mga idol. Okay na. Nasimbol na namin. I-try na natin. So, ayan balong. May saksak na doon. Okay. Okay. So, ayan mga idol. Umilaw na. Tingnan natin kung kana yung ating ginawa. So, lost connection lang mga idol. Kinagat ng daga yung linya. So, ayan. Mga basic lang naman kasi ang niyan, ang wiring niya mga idol. Ayan. O, ayan. Minute na, oh. Okay. Okay, good. Minute na. O, ayan. So, ayan. Musok na mga idol. O, tikikita niya. Okay. So, ayan. Saka dito. Okay. Okay na rin. So, ganoon lang mga idol. Kasi ang problem nito, ito lang yung gumagana. Ito sa may lutuan ng noodles. Dito sa ihawan ay wala. So, ayun, binuksan natin. Nakita naman natin yung linya. Putol yung isang linya. So, ayun. Dinuktungan natin. O, yun na yung preheat niya. Ha? Yan naman tayo. Oh. May laro niya lang siguro yung init. Oh, yan mga idol. So, ayan. Namamatay yan. Pagka yung init. Diba? So, ayan mga idol. Ganun lamang. Simpleng paggawa ng mga ganitong barbecue heater or pang-sangyup. Ayan mga idol. Sana nakapulutan nyo ng konting kaalaman itong aking vlog na ito mga idol. So, yan. So ayan mga idol, ito yung ginawa namin. Ayan. Proof na. Yari na. Ano yan? Luluto na kami mga idol. Doon, sasaksak doon. Baka na.
na, baka mamaya, ilaw na yan. Wala magkaroon ng pagkain ng pandemic. Walang paggawa kung kain lahat eh. Kaya mga idol, may tinda yung anak kong ano yan na leche. Milk tea. Yan. Fruity yan mga idol. 29 pesos lang. Isang ano. 12 goods yan. Ano pa na? Kain na natin. Oh, kain ka na rin balong parang ayaw mo kumain. Diba? Kumain ka na? Ha? So, hanggang sa muli mga idol. Sana may natutunan kayo sa konting vlog na ito. Kung nagustuhan nyo mga idol, pwedeng paki-like and share and subscribe na rin mga idol. At huwag nyong kalimutang i-hit ang notification bell para updated po kayo sa ating mga i-upload ng mga videos. So yan, remember, God is good all the time. Bye!